sa ating mga followers sa ating programa HCI Power 5, CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee, nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po natin, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. Kung may mga tanong, when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. Yan po ang aking text hotline. And of course, yung mga nasa Facebook, pwede po kayo sa CMD Bicol. CMD Bicol, si Nurse Erlaman po ang tagasagot natin dyan. Okay? So, ulitin ko sa inyong lahat, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwedeng matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan na patunayan ang bisa ng ating mga produkto. Okay? So, unang-una, salamat sa mga madaming mga nag-attend ng ginawa natin na health symposium diyan sa Daet at sa Labo. Yan, maraming salamat sa inyo. Oo, kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Huwag niyo pong intayin lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD offices because our products are tried and tested. Marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. Yan po. And of course, maraming salamat sa mga nag-member sa atin dyan. Of course, sa inyong lahat, hindi lang kasi good health ang sinishare natin. We share to you people the business side of Health Code International. Pwede po kayong maging mga retailer sa amin. Opo. Good business, good health, good business. Kung siseryosuhin nyo ang paggawa ng negosyo, pag-share ng business ni Health Code International, pwede rin kayong matulad doon sa napakadami natin ngayon na umasenso na. Diba? Healthy na, asinsado pa. Plus, nagkaroon ng mga free travels, local and international. Oo, yan ang maganda nangyari sa amin. Good business, diba? Good health, good business, financial freedom, free travels, local and international, at nagkaroon kami ng chance makatulong sa napakaraming tao. Sabi nga po, if 90% ng population ng Pilipinas may problema sa health, nako, we have a very wide market para sa ating produkto. Okay? So, yan po muna ang ating mga announcement. And of course, text, pwede kayo mag-text sa akin, 0939 9040717. And mga taga baka kay Albay, magkakaroon kayo ng schedule ng free health consultation dyan sa CMD Center in Bakakay ngayong August 17. August 17, dyan sa CMD Center in Bakakay, Albay. Okay? So, as usual, for the meantime muna, kwento ng kagalingan, paano nakakatulong yung ating produkto. I-play ko lang ito sa inyo. Nakwentong to para maka-inspire po tayo. Okay, nandito po kami ngayon, opening ng CMD Center sa bayan ng Paracale, Camarines Norte. At meron ako ditong narinig na napakagandang experience sa paggamit ng ating produkto. Ma'am, i-share mo naman sa mga tao para maka-inspire tayo, makatulong tayo. Una, anong pangalan nyo at taga saan po kayo? Ano po, Alma de los Santos, taga Porok, sa Tugos po. Tugos sa Paracale. Ano yung kaninang kinikwento mo? Ano nangyari sa anak mo? Yung pong magkasakit siya ng acute UTI, dinala po namin siya sa ospital. Hindi naman po siya gumaling.
acute UTI, paano mo nasabing acute UTI? Ano yung napansin nyo na pinagdadaanan niya? Nagsusuka po siya, tapos mataas ang lagnat, 42. Tapos nahihilo po siya, tapos nanginginig. Nanginginig siya sa sobrang taas ng lagnat. Okay, ano ba yan? Kinonfine mo? Opo, kinumpain ko po ng 1 linggo. 1 linggo. Kumusta yung sa 1 linggo na inalagaan siya sa ospital? Ay ano po, pagka umiinom po siya ng gamot, tsaka yung may swero siya, okay po siya. Pero pag hindi na siya umiinom ng gamot, ay pagkakalipas po ng mga 30 minutes na pagkainom niya ng gamot ay bumabalik din po yung lagnat, tapos nagsusuka pa rin. Oh, so paano mo nalaman yung ating nung nalaman mo about our Power Trio, anong ginawa niyo po? Nung umuwi po kami, nadaanan namin yung yung CMD dyan sa may Panganiban. Sabi ko ay naririnig ko na po siya sa radyo na maraming napapagaling nga. Tapos sabi ko, masubok nga kaya ako kasi wala nga pong pagbabago. Oo. So, nung ang pinainom mo yung CMD po, yung tatlo bang product, yung Power Trio natin? O ba't ka umiiyak? Relax na, gumaling na yung anak mo. Teka po, ilang araw mo pinainom? CMD, CBF at Supreme Juice ba yung ginamit po? Huwag ka nang umiyak, ma'am. Yung pakot kung hindi nga po sa CMD, hindi siya gagaling. Nung ikaw nung dinala mo siya sa ospital, magkano ba inabot yung bill? 25,000 po. Para ka na-hold up, 25,000 yung inabot. Pero nung ginamit mo yung aming Power Trio, magkano yung nagastos mo at gumaling talaga siya? 3,000 lang po. Wow, 3,000 lang gumaling. Samantala sa ospital, 25,000 hindi gumaling. 1 linggo na na-confine. Madam, salamat sa pagtitiwala po. Nag-attend ka ngayon ng ating unang health orientation dito sa bayan ng Paracale. Spread the good news. Oo, pangalan uli? Alma de los Santos po. Ano pa lang masasabi mo sa mga makakapakinig ng iyong testimony? Maganda po talaga ang CMD, lalo na po yung Power Trio. Lahat po ng sakit, gumagaling po talaga. Ayan, madam, maraming salamat sa pagtitiwala po. Opo. Yan, akalain nyo yan na gumasos na muna sa ospital, hindi rin gumaling. Buti na lang napakinggan ang ating programa. Hello kay batchmate Santi. Oo, napadala na Itabi. Oo, okay. So, ito pa, isang kwento ng kagalingan. Ano nga ba yung problema nito? Yan, dengue naman itong isang to. Pakinggan natin para medyo less talk ang iyong lingkod. Eto. Okay, nandito ako ngayon sa CMD office in Labo. At meron ako ditong talagang gusto ko tong makuha na ng interview kasi napakaganda na nangyari experience ng kanyang anak na nagkaroon ng skin problem. Nanay, anong pangalan niyo po at taga saan kayo? Nati ulit po, taga Susara, Labo. Ay, mali pala yung ko. Ito, psoriasis. Nalaktawan ko yung may dengue. Pero ituloy natin itong tungkol sa psoriasis na hindi man yan basa-basa napapagaling ng mga synthetic drugs. Pero ito, pakinggan po natin ang kanyang kwento. Ba't ka napunta dito sa CMD office? Dahil yung anak ko po ay nagkaroon ng sakit sa balat, psoriasis daw yun. Ilan na edad ng anak mo? 45. 45. Kung psoriasis, ilang taon bang nagkaganon siya? Mahigit 1 taon po. 1 taon. Ano bang itsura nung nangyayari sa kanyang balat? Yung pong balat niya, namumula, nagtitikal-tikal, parang may para pong nagbabalat na ahas, na gayon, daming tikal-tikal. Ay sabi ng doktora, magkain daw po nung puting itlog lang at mapalit yung balat. Hindi naman po. Pumunta po kami dito sa CMD at sabi po nung manugang ko sa Panganiban, si Magdalena Gutierrez, ay dito daw kami pumunta. Ay pinilit ko lang po siyang pumunta dito. Sabi ko, anak ko, tayo na doon at baka yun doon ang makagaling sa iyo. Pero nanay, kanina sabi mo, pinatulan niya ng doktor, pumatol din siya sa mga albularyo. Ano experience sa mga doktor?
Ay, ang mga doktor po ay mga gamot lang ang iniinom, hindi naman po gumagaling. Marami din pong lumabas na samantala wala, mamaya mayroon na naman. Marami po namagana po ang paano, namaga po lahat, pati dito, pati dyan, sa braso, buong katawan po ang wala na lang ay yung kiki niya. Grabe, ay grabe. Hindi rin gumaling. So, pinatulan nyo albularyo ngayon. Nag-albularyo po siya. Malaki din po ang nagastos sa albularyo, 30,000. Dito lang po gumaling sa CMD. Wow. CMD lang ba yung ininom? Sa CMD po, gumaling na po siya dito, 2 linggo, magaling na ito. 2 linggo? 2 linggo pa lang po, nung 21 lang kami nagpatingin dito ng February. Ngayon po, wala na dito, wala na dyan, wala na dito, wala sa kamay, wala na po sa mga paa, sa tiyan. Ang natitira na lang po ay sa mukha niya namumula. May konti pa. May konti pa po. Yung mukha na lang po. So, bali, sa ngayon, sabi mo 2 weeks pa lang ba? O 2 weeks po pa lang. 2 weeks pa lang po. Gumaling na agad dito sa CMD. Pero nung, di ba, sabi mo may mga ininom na gamot na galing, reseta ng doktor, mga magkano inabot po? Una po, nung magpatingin sa 7,000, pangalawa ay 10,000 po nung una, pangalawa ay 7, magkasama na po kami, 7,000 po. Wow. Yun po. Wala naman, hindi naman po gumaling. Pero dito sa CMD, ano ba, CMD, CBF Supreme Juice? CMD po ang, tsaka yung pong mga juice dito, yung mga CF Binyasil, tsaka yung pinapatak, yung pong mga tablitas, yung iniinom niya ngayon. Ngayon, ito yung ginamit niya, at sabi mo 2 weeks pa lang, gumanda na kaagad yung resulta. Magkano lang nagastos yung mami? Hanggang registration po, 7,000 plus. Kasi nag-member ka plus may dagdag na produkto. Okay. Oo. So, andito na kayo ngayon sa, bumalik ka na naman uli para bumili ng dagdag na kailangan ng iyong anak. Kasama yung sabon, di ba? Oo. Pero ikaw, mami, ikaw gumagamit ka na rin ba? Gumagamit na po ako ngayon. Ilan yung edad mo ngayon? 78 po. Wow. Gumagamit na po ako ngayon ay lalo akong lumakas. Ay talaga. Alin yung iniinom mo? Yung pong pamatak, yung 20 patak sa tubig. Kulang pa nga yun. Ano po ang kulang? Kakulang? Dagdag ka CBF. CBF. Oo, magpaturo ka kay Rose, ha? Opo. Oo. Pero mami, mukhang masayang-masaya ka ngayon sa experience mo dito. Akalain mo yan, ang laki na ng gastos nyo doon sa doktor, sa albularyo. Malaki po, sa albularyo, 30,000, mahigit pa ng 30,000 at nagkuha pa ng cellphone na halagang 8,000. Yung albularyo. Sabi niya, at magbigay ng 30,000, gagaling na at ibabalik doon sa naglandi. Ay, hindi naman po. Yun. At least naman talaga na nadala kayo dito ni Lord sa CMD office. Mami, anong message mo sa mga makakapakinig ng iyong magandang kwento? Ang message ko po sa mga taong magkaroon ng problema sa buhay, dito na lang po sila pumunta. Tulad po nitong kasama ko, inirekomenda ko po dito. At gusto ko, gumaling din yung nanay niya, pati yung anak niya na may sakit sa baga daw. Mami, pangalan ulit, tabi? Natividad ulit, Nahera ulit, taga Susara, Bulhaw, Purok 2. Ay, Purok 1. Ayan, salamat po. Ayan, diba, napakagandang kwento ng kagalingan. Paano nga ba nakakatulong yung ating produkto? Usually nangyayari, isa lang na member of the family ang nakapagpatunay na maganda talaga yung ating produkto. Later on, yung iba nagpa-follow na. Okay? So, ganun po kaganda, okay? And of course, sa mga listeners natin, akala kasi nung iba, mag-aano sa amin dahil malala na yung mga sakit. For healthy people, take the product, mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take the product to restore your health. Pag na-restore na, huwag basta-basta tanggalin because these are nutrients na kailangan ng ating mga katawan para hindi po tayo basta-basta nagkakasakit. Yan po ang kagandahan ng ating mga produkto. And of course, yung hindi pa member, be a member. Hindi natin ipinagkakait sa inyo ang malaking discount pag basta kayo member. Opo, membership natin ngayon nasa 5,990 kung saan you get assorted products. Ano na yung mga power trio natin. Sa assorted health products, may dagdag pang iba worth 6,000 plus. Walang lugi yun. And next time you buy our products, 20 to 54% discount. Okay? And of course, sa mga taga
O yung mga listeners ko pala dito sa Legazpi, o yung mga taga Legazpi, Daraga, yung may mga sari-sari store dyan. Gusto nyo maging mga retailer ng aming produkto. Nako, mag-schedule lang nga ako ng business orientation. Oo, parang wala akong schedule ng 16. Saturday po yan, ngayong August 16. Saturday, pwede kayong magpa-orient sa akin sa opisina. Anong oras? 1:00 po. Kita-kits tayo kung gusto nyo na business orientation. That will be on August 16. Sa mga taong naghahangad na madagdagan ng kita, lalo na po yung yung mga maliliit yung puhunan, okay lang po. May mga sari-sari store, sige nga, August 16 po tayo, kung okay sa inyo. Pwede kayong mag-text sa akin kung gusto nyo mag-attend. At least meron 10 na i-orient. Sige, maggagawa tayo ng business orientation. Opo. Yung may mga, mga sari-sari store. August 16, Saturday, 1 p.m. po. Kita-kits tayo, CMD Center in Legazpi City. Okay? So, diyan pala sa area ng Camarines Norte, sa Daet po, free health consultation po kayo dyan pag kayo nagpunta sa CMD Center in dyan sa Daet. Oo, punta kayo mga 9 o'clock hanggang 11 and then 1:30 hanggang 4, ganyan, free health consultation. Kung may mga latest laboratory result, pakidala nyo po. Para mag-guide kayo properly what's the best thing to do with your health problems. And of course, mga taga-Bakakay, may gagawin tayo free health consultation that will be on Sunday, August 17. Yan po muna. So, kung may mga interesado na maging mga retailer, ito yung aking text hotline 0939 9040717 0939 9040717. Yan po ang ating text hotline. Sabihin nyo na lang, interesado ka maging retailer, di ba? Hindi natin ipinagkakait ang business side ni Health Code International, lalo na yung may mga sari-sari store, gusto nyo po na madagdagan ang inyong mga kita, dadagdagan ang kita nyo, makakatulong ka pa sa mga tao sa inyong paligid, okay? So, dito tayo. Hello kay Jo Yanto. Oo, dito po tayo sa mga CMD Centers and Active Distributors sa area ng Catbalogan. Hanapin lang CMD Center at 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atop St. Therese Family Drug Store. CMD Office sa Tacloban, nasa Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. Shirley Banyares, Puro 3, Kabasan, Bakakay, Albay. At dito tayo sa iba natin ng mga CMD Centers and Active Distributors. Okay, nandito kami ngayon sa... Teka muna. Mali yata yung aking napindota. Number 5 na tayo dapat. Ayan. Wait. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liñan Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvico Pharmacy, in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balane, Lilian Salen, Arias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane, Lolito Limpot,
Purok 6, Lara Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Meron din po sa dry goods section near Three Sisters Carinderia. Sa Camarines Sur, hanapin lang si Ambis. Diyan pala sa area ng Jose Panganiban ang iyong mga produkto nandyan kay Ma'am Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban. May karatula naman siya doon pala sa baba. Napuntahan ko yung lugar niya na nandun yung CMD. Yan, mag-text lang kayo sa kanya. Kay Ma'am Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban. So, ito pa po yung iba natin. At 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion West, Ocampo, Camarines Sur. CMD Center at second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atop JC Marketing. Sa L&L Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Katisasil, Binanuhan, Camarines Sur. Sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barangay San Antonio, Pili, Camarines Sur. Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato Catanduanes. Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes. Salve Cabal, CMD Stocky Center or NAB Wellness Center, San Pedro, Vera Catanduanes. Sa NAB Wellness Center at Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone, Gasoline Station, Astor Crespino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Okay, sa area ng Masbate, hanapin lang CMD Center at second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, harapan ng Banco de Oro, atop Fashkas. Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno. Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Jet City Pharma Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate. In front, Barangay Hall. Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City. Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Sa area ng Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadgad, Castilla, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. At ang newly open natin na ZMD Center dyan sa second floor, JV3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon. Taas yan ng Soreco. Ma'am Annabel Maquinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. CMD Dealer, Ma'am Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City. In front, Iglesia ni Cristo Chapel, Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bolabog, Dapda, Pilar, Sorsogon. Rose Maria, Jihadi Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon City. Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Ma'am Sandra Mortega Frio, sa Butika, Buitison Street, Magallanes, Sorsogon. Ricial Icardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran. In front, Kasiguran Technical Vocational School. At may andyan din po si Ma'am Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Sa 1st District of Albay, Mr. Raymond Des 156, Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building, atop 711, Siga Avenue, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Ma'am Michelle Biascas, CM Stocky Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner
Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bacacay. At may CMD Center tayo, Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balya, Jerez Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. Sa 2nd District of Albay, of course, yung aking center, nasa 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front, LCC Supermarket, atop Denver's Computer Shop, Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Erson Store, Centro Rapo-Rapo, Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo, Rafael Escalador, Morok-Borocan, Rapo-Rapo, Joan Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo, Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo, Das Cable Store, Purok 2, Itba, Manito, Toy Dahak, Purok 3, Itba, Manito, Ma'am Josephine Racho, Balina, Daraga, Albay, Rowena Neo, at Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilawo, Daraga, Albay. Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo, Joy de Silbulos, Purok 1, Kawayan, Manito, Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay. Ma'am Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay. In front, Anislag Church. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok, Legazpi City. Marilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig. At may CMD office tayo, 2nd floor, Kamalig Market. Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Life Pharmacy, ground floor, Kamalig Market. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanuhan East, Legazpi. Marinopre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig, Albay. Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkirohan, Legazpi. Asuncion, Liana Resas, dyan sa Liana Resas Store, Inamnan, Grande, Ginobatan. Sa 3rd District of Albay, Refugios Drugstore, Pantao, Libon. Ma'am Rexy Sardeñas, Sardeñas Store beside LBC, Ginobatan. Ami Canseco, Boardwalk Service Center, Market Site, Uwas. Rosana Rehis, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng Uwas. At may CMD office tayo sa 2nd floor, sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Pulangui. May CMD office tayo sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Now, Ligao City. Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginobatan, Albay. Hilary Halde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. So yan po ang ating mga CMD centers and active distributors. O, yung mga hindi natin nababanggit. Oo, ang importante may tarpaulin kayo. Iwagayway nyo ang inyong mga tarpaulin na nandyan. Makikita ng mga tao na ang CMD products natin ay nasa sa inyong lugar. Pero tandaan na, pag sinabing Power 5, CMD, CBF, Cell Bio Juice, yung ating pang-detox, the CR Juice, at ang ating peptide. Oo, ang gaganda. Ang ganda talaga ng resulta. Pag combine, ang 5 na yan. Ayan, iniinom ko talaga yan. And of course, sa mga taong mahilig magkape na katulad ko, kung ang iniinom yung kape ay acidic, lalo nang madadagdagan ang acidity ng iyong katawan, panahon na palitan ng ating HCI coffee. Because our HCI coffee, this is an alkaline coffee. Okay? So, yan na po siyang ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang ating misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Again, ako uli ang iyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat. Magkaroon ng karapatan